Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Ano lang mga nangka, mga ka-travelers, no? Special kani sa Japan ba? Indot ka lang nangka, ka-travelers, no? Gamay lang kayo siya, travelers. Ano yung nangka? Ano yung biyabas, mga ka-travelers? Biyabas na sa Pilipinas, hindi ka siguro biyabasan, eh. Mga ka-travelers, no? Dari mga ka-travelers na yung mga estudyante diri sila mag-study, oh. Yung mga parties ng mga bulak lang studyhan diri. Mga kaango. Mura ko ni siya og mga park kung sa Pilipinas pa ni siya, mga ka-travelers. Mura ni siya kanang mga park ra gud siya. Iayo nila og mayo, gibutangan nila og idisinti nila og mayo. Inisulod mga ka-travelers na entrance 1,000. So sa 500 na, so sa Pilipinas sa 500 pesos mga tungtungaon. So kung naka-alien card, tinatawag og alien card nga before murag nakay residence card dere or unsa nakay discount bali ma 300 na lang imbayad nimo. 350 yen. No, ni nga kada ko ang discount. Indot kay diri mga travelers. Kayo lang park mga ka-travelers. Isintisag kayo. Ikan may nag-skipping ganina, skipping board mo to mga travelers, oh. Nag-ice snow ng katong nga lugar. Hindi may nga butod. Mount Daisy dito sa Japan. Ako kayo lang po ang travelers nito. Ako kayo lang park dito. Ini summer daw doon, eh. Mga sunflowers na po ng mga kuwan. Kinatanong nila daghan kayo. Walang ginadayo ni siya diri mga travelers. Muna ang sunflower mga ka-travelers. Pandaro na nila na yung kaning summer. Kandili mo ng summer. Yung kundi mga travelers na mga kuha sa kilid. Nandot tayo din. Bali, magpasilong ang mga nananaw. Mura ni siya ka ng cinema. Walang yung agas-agas ang tubig kani. Hindi siguro kayo ng mga ka-travelers. Indot. Pag dito sa landa siya, siguro siya kay pagalingaw siya sa mga bulak dito. Kunwari, nandito ka sa tabi ko.
Tututok. O Diyos ng mga nilalang, mula noon hanggang ngayon, Ika'y Panginoon. Banal, banal, banal. Banal, banal, banal. O Diyos ng mga nilalang,
na kami. Enjoy kami sa aming biyahe ngayon, no? Enjoy na enjoy. Bye! Salamat mga ka-travelers. Bye! Yung mga taong walang ligo. Naligo. Enjoy ba, no? Kasinawan. Gina? Dari sabab. Gadri, job ko rin diri siya kan? Inas ko sa mga nangyari kan? Ha? Inas ko. Oh, hanap ba? Hanap. Kulit-kulit ka. Dito, good bye. Kanya. Wasak Ay, ay, tawag ko. Live mo dyan. Live mo dyan. Sunod ba? Kinambigan ka sa gawas. Tanaw lang tagulak kani kay man man hatag di man ta hatag gulak tanaw lang tagulak. Yung motor, wala? Sunod ba? Kinambigan ka sa gawas. Tanaw lang tagulak kani kay man man Mga ka-travelers, lain na po din ang amo ang tanaw dre. Ang gibuhat sa Ginoo mga ka-travelers, nindot kayo. Nindot kayo ang mga bulak eh. Dili nimo makakuan. Dili nimo makuan ng mga Dili nimo mantoy ang kanindot eh.
Mga ka-travelers, dagan kay salamat kaninyong tanan. Muna ang mga bulak din sa Japan, no? Mga special nga mga bulak. Ilang gi collection sa tibok kalibutan mga ka-travelers. O klase-klase nga mga tanom itong nakita diri nga sa tibok kalibutan mga ka-travelers. Dagan kay salamat mga ka-travelers, no? Dagan kay salamat kaninyong tanan. Ug ang Ginoo magauban kaninyong tanan. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko ng Diyos mga ka-travelers. Laging bukas ang langit sa'yo, kaibigan ko. Lahat ng pag-asa ay nasa iyo. Bigay ng Diyos ang kanyang pagmamahal. Laging bukas ang langit sa'yo, kaibigan ko. Lahat ng pag-asa ay nasa iyo. Bigay ng Diyos ang kanyang pagmamahal. Naniniwala ko, Diyos, ikaw ang hari. Sa puso at isipan ay ika'y namamahagi. Naniniwala ko, Diyos, na ikaw ang aking lakas at kapangyarihan. Laging bukas ang langit sa'yo, kaibigan ko. Mga ka-travelers, no? Mayong pagtanaw sa inyo dia o God bless o manguli namin mga ka-travelers. Muna ang entrance mga ka-travelers, no? Muna. Dagan kay salamat mga ka-travelers. Ang Ginoo mag-uban kaninyo. God bless. Ug kuyaw kay ni diri mga ka-travelers kay before ka mo gawas. Ingon sila salamat kayo sa pag-ari ninyo diri. Ato ino ka-travelers ha. Sa'yo, kaibigan ko. Ay nasa iyo. Ito kanina? Bisir to? Egan! Atong tanaw na jiko ni Gan! Oh, may gas yun ito ba? May gas yun. Ayaw, wala.